afternoon guys, welcome back to my channel. So, mukbang po ulit tayo ngayon. Kain na po tayo. Sipod mukbang. Kung ayaw. Ayan o, sarap. Nilagayan tapos isasaw-saw dito sa bagoong. Sorry naman. Palit ako na. Ha? Ay, Magdal pala yan. Hi po. Shoutout po sa taga-Nabotas. Tayo. Pagtamang pagkaluto. Sarap mo pala. Diba may pang-alis tayo ng ganyan, oh? Yung ginaganon. Tapos ito pa, oh. Sarap sa buong, oh. Sarap talaga ng hipon. Paborito ko talaga sa hipon. Masak.
Iyan lang guys for today's vlog. So, please subscribe our channel, tapos share and like. Yung mga hindi po nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para i-click na rin ninyo yung bell button para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos namin pa sa susunod. Yun lang guys. Thank you. Thank you for watching. Sana wag po kayo marami pang mukbang ang mapapanood nyo sa channel namin. Bye!